Kinasuhan ng Makati City Police ang misis ng aktor na si Matt Evans dahil sa kasong estafa. Kinumpirma ng Makati City Police ang pagdakip kay Risa Katrina Evans, businesswoman, residente ng Sampaloc, Manila, bandang 5:30 ng hapon nitong Miyerkules, December 4. Dinakip ng mga operatiba ng Makati City Police Warrant and Subpoena Unit si Risa habang nasa 14th floor ng Makati City Hall sa Barangay Poblacion. Ayon kay Makati City Police Chief Colonel Rohelio Simon, nasa City Hall si Risa nang arestuhin matapos dumalo sa hearing sa isang hiwalay na kaso. Inireklamo si Risa ng isang Aran P. Galvan sa pagpapanggap umano ng ginang na she is connected with TBA Studios. Ang TBA Studios ang nag-produce ng pelikulang Goyo, Ang Batang Heneral na ipinalabas sa bansa noong September 2018. Nakasaad sa impormasyon ng kaso na pinaniwala umano ni Risa ang complainant na siya ay authorized by the said production company to solicit investment to finance the production of the said movie and by means of other disease of similar import induced and succeeded in inducing complainant to give the total amount of 2 million pesos to her as investment. Ito ay ayon sa hukuman, na kahit pa alam mismo ni Risa that her representations are all false and fraudulent because she is not in any way connected with TBA Studios. Nangyari ang insidente noong October 2017 sa Makati ayon sa court documents. Itinakda ng korte ang 30,000 pesos piyansa para sa pansamantalang paglaya ni Risa. Bago mag alas 4 ng hapon, noong Huwebes ay nakapagpiyansa na si Risa na halos 24 oras na napiit sa Makati City Police Headquarters. Nabanggit din ng pulis na may kinaharap ding cyberbullying case sa Cebu ang asawa ng aktor, pero nagbayad na siya ng piyansa para rito. Matatandaang nitong Oktubre, nilantad ng mag-asawa na natangayan sila ng halos 6 milyong halaga ng luxury items sa halos 3 taong negosyo ng kanyang misis na reselling ng luxury goods gaya ng designer bags at jewelries. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang kampo ni Matt Evans.